Magandang buhay mga kaibigan, narito ang isang kwento ng pag-ibig na siguradong kikiligin kayo. Ang kwento ng pag-ibig ni Celine at James na ating pinamagatang My Ex-Boyfriend Secret Baby. Pero bago tayo po magpatuloy, ay pakilike po ng ating video, pati na rin ang subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang uploads. Nagha-hamstring stretch sa bar si Celine nang marinig na bumukas ang pinto ng studio. Biglang tumigil sa pagtibok ang kanyang puso nang makita sa wall-to-ceiling mirror ang matangkad na figura sa likuran niya. Nalaki ang kanyang mga mata at pinagpawisan ang mga kamay na nakahawak sa bar. Hindi ito pwedeng mangyari. Bunga lang ng imahinasyon niya ang nakikita. Imposibleng si James ang nakikita niya. Malamang ay pinaglalaroan lang siya ng kanyang isip. Lagi kasi niyang nakikita si James kapag pagod siya o kaya stress na pareho niyang nararamdaman ng mga sandaling iyon. Humigpit ang pagkakahawak ni Celine sa bar. Iminulat at ipinikit niya ang mga mata para malinawan ang isip. Iminulat uli niya ang mga mata at pumitlag na naman ang kanyang puso. Imposibleng si James Urbain niya ang lalaki. Maraming matangkad at gwapong lalaki na maaaring basta na lang maligaw sa kanyang studio. At, "Hello, Celine?" "Diyos ko, siya nga!" Huminga ng maraling si Celine at itinuwid ang mga balikat kasabay ng pagharap sa lalaki. "James!" Ano yan sa malamig at formal na boses? "Sana hindi mo iniisip na magpapabook sa unang klase sa hapon. Puno na yun." Gumala ang mga mata ni James sa hapit niyang damit pansayaw. Nagtagal ng ilang sandali ang mga mata ng lalaki sa kanyang bibig bago sinalubong ang kanyang mga mata. "You look as beautiful and as graceful as ever, Celine." Wika nito na parang hindi siya nagsalita. Tumagasa ang emosyon sa katawan ni Celine nang marinig ang boses ni James. It was rich, dark, and deep, and smoky. Walang nag-iba sa anyo ng lalaki maliban sa pumayat ito ng kaunti. Mahigit na 6 na talampahan ang taas ni James, makintabang itim nitong buhok na hindi tuwid at hindi rin pulot. He had the darkest brown eyes she had ever seen. Matangkad na si Celine sa taas na 5 talampahan at 7 pulgada. Ngunit nanliit pa rin siya sa harap ni James. Pakiramdam niya ay isa siyang maliit na balerina sa isang music box. "Ang lakas naman ang loob mo na pumunta rito." Angil ni Celine at tiningnan ng malalim si James. "Akala ko ba nasabi mo ng lahat? Sa England, 2 taon na ang nakararaan." Tila may umandap-andap na maliit na liwanag na parang pen-sized flashlight sa likod ng mga mata ni James. Hindi iyon mapupuna ni Celine kung hindi siya nakatitig kay James. "Nandito ako para sa negosyo. Naisip kong baka magandang pagkakataon ito para magkita tayo." "Magkita? At anong gagawin pagkatapos?" Taas noon yung tanong. "Magkwentuhan tungkol sa nakaraan? Time and distance has done the trick. Wala na akong gusto sa'yo." Tumalikod si Celine at bumalik sa bari. "May klase ako na magsisimula 5 minuto mula ngayon." Aniya at kinausap si James sa salamin. "Maganda sigurong umalis ka na. Kung ayaw mong mapaligiran ng 20 batang babae na nakasuot ng tights at leotards." "Bakit nagtuturo ka sa halip na sumasayaw?" tanong ni James habang nakatitig sa kanya sa salamin. Pinaikot ni Celine ang mga mata at hinarap ang lalaki. Namaiwang siya at sinimangutan ito. "Hindi na ako nakahabol sa audition." Nagsalubong ang mga kilay ni James. "Na-injure ka ba?" Pinigilan ni Celine ang pagsilay ng mapait na ngiti sa mga labi. "Heartbroken and pregnant sort of qualified for injury, didn't it?" "Parang ganun na nga, kaya pinili ko na magturo na lang. Back home in Laguna seemed the best place to set off to do it." Iginala ni James ang mga mata sa lumang silid ng gusali ng ginawa nilang dance studio ng business partner na si Grace. "Magkano ang upo mo rito?"
Hindi maiwasan ni Celine na maghinala. Bakit mo tinatanong? Nagtibit-balikat si James. It's a sound investment opportunity. Lagi ako naghahanap ng magandang commercial property. Napasimangot si Celine habang pinagmamasdan si James. Akala ko hotel ang pamilya mo, ang inaasikaso mo. Pag may-ari ng pamilya Urbana, ang Urbana Hotels, world-class hotels na may sangay sa iba't ibang panig ng mundo. Nagmamay-ari din ang mga Urbana ng malawak na lupain, hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati sa ibang bansa. May isang bayan pa nga sa Cebu na mismong ninuno pa ni James ang nagtatag. Gusto lang may sariling kaharian ang mga Urbana. Kaya hindi mapermi sa isang lugar si James dahil sa dami ng negosyong inaasikaso. Numisi si James, I diversified quite a bit since I saw you last. Marami na akong bagong interest ngayon. Commercial property is a sure bet. It often gives much better returns the domestic property market. Naglapat ng marina mga labi ni Celine habang kinokontrol ang emosyon. Hindi niya napaghandaan ang muling pagkikita nila ni James. Hindi madali na magkunwaring walang epekto sa kanyang lalaki habang parang kinakaid ang kanyang puso. Sigurado ako na kapag nakausap mo ang may-ari nitong gusali, sasabihin nila sa'yo na hindi ito pinagbibili. Nakausap ko na. At umangat ang gilid ng mga labi ni James at nagmukha itong pilyo. Isa iyon sa mga bagay na nagpapitlog sa puso ni Celine nung una niyang makilala ang lalaki sa England kung saan siya nagpa-perform bilang isang balerina. At iyon muli ang kanyang nararamdaman kahit pa matapang niyang sinabi na wala na siyang nararamdaman para sa lalaking ito. Inaloko sila. Isa iyon sa mga rason kung bakit nandito ako sa Makati. Nag-expand ang Urbana Hotel Corporation sa buong mundo. Plano naming magtayo ng isa pang luxury hotel sa Baguio at Ilocos. Nabasa mo na siguro yun sa dyaryo. Siguro hindi niya iyon napansin. Sa kabila ng matinding galit kay James, ay hindi pa rin mapigilan ni Celine ang sarili na tumingin sa mga dyaryo at magazine kapag may nababanggit tungkol sa lalaki at sa pamilya nito. Ilang buwan lang ang nakararaan ay nabasa niya ang pakikipaghiwalay ng nakatatanda nitong kapatid na si Tony sa asawang si Aisa. Nabasa rin niya na ang nakababata nitong kapatid na si Randy ay nanalo ng malaking pera sa kasino sa New York. Pero wala siyang nababalitaan tungkol kay James. Sa loob ng 2 taon ay nawala rin ito sa radar ng media. Hindi! Marami akong mas importanteng dapat gawin kaysa makibalita tungkol sa'yo. Ani ni Celine at tiningnan si James na parang wala itong halaga sa kanya. Tinititigan din siya ni James. Hindi pinakita ni Celine sa lalaki ang totoong nararamdaman, subalit matindi ang epekto ng presensya nito sa kanya. Parang binabanat ang kanyang balat, bumilis ang tibok ng kanyang puso, at parang may nagliliparang paru-paro sa kanyang sikmura. Hindi niya hinayaan ang sarili na isipin magkikita pa uli sila ni James. Sa malamig at miserableng araw ng Disyembre, 2 taon na ang nakararaan ay biglang tinapos ni James ang 8 buwan ng nilang relasyon. Sa loob ng mga nagdaang panahon ay tumigas na parang yelo ang pagmamahal niya kay James. Yelo na nakatarak sa kanyang puso. Anong klaseng hangal siya para mahalin ang isang lalaking walang puso na katulad ni James, na hindi niya sinagot ang mga tawag niya o ang mga email niya? Ang hinala niya ay nagpalit ng address ang lalaki para lang mawala siya ng tuluyan sa buhay nito. Pagkatapos ngayon ay babalik ito na parang walang nangyari. Bakit ka ba nandito? Tanong ni Celine na may kasamang pandidilat na mga mata. Patuloy pa rin si James sa pagtitig sa kanya, subalit bahagyang naging masuyo ang mga mata nito. Ang dark brown ng mga mata ng lalaki ay parang tunaw na tsokolate, habang ang bibig ay parang tukso na nang aakit. Parang nararamdaman uli ni Celine ang mga labi ni James na hinahagkan siya. Kumibot ang mga labi ni Celine sa alaala nang maisip niya kung ano ang pakiramdam na makulong sa mga bisig ni James ay parang may humihila ng magaspang na sinulid sa 4 na bahagi ng kanyang puso. Dali-dali niyang kinontrol ang sarili bago pa
Tuluyang matawid ni James ang drawbridge na pumoprotekta sa kanyang puso. Malikip-kip siya at pinaglapat ng marahin ang mga labi. Gusto kong makita ka uli si Lynn. Gusto kong matiyak na ayos ka lang. Wika ni James. Napabugas siya ng hininga. Ayos lang? Bakit naman hindi? Sobrang laki na nga ng ego mo kung iniisip mo na hanggang ngayon ay mahal pa rin kita. 2 taon na nakararaan, 22 months and 14 days to be exact. Nakamove on na ako. Maiba ka bang idinidate? Tanong ni James na nanatiling nakatitig sa kanya. Itinaas ni Celine ang baba. Yes, as a matter of fact, I am. Mukha namang hindi apektado si James sa sinabi niya, subalit naramdaman ni Celine ang tensyon mula sa lalaki na wala namang kanina. Would you corrupt partner mind if I stole you for a dinner this evening? Hindi ako makikipag-date sa'yo, James. Maringwi ka ni Celine. Hindi ngayong gabi, hindi bukas ng gabi, hindi kahit kailan. Umakbang ito palapit sa kanya at pinigilan siya sa braso bago pa siya makalayo. Napatingin si Celine sa kamay ni James na nakahawak sa kanyang braso. Naramdaman niya ang panginginig ng buong katawan. Parang kumukulo ang kanyang dugo sa simpleng hawak lang ni James. Ramdam niya ang dumadagundong na tibok ng kanyang puso at ang panginginig ng kanyang sikmura ng humigpit. Ang pagkakahawak nito sa kanyang braso. Is one night so very much to us? Hinawakan ni Celine ang kamay ni James para baklasin, subalit pinigilan ito ng isa pang kamay ng lalaki. Masyado itong malapit sa kanya. She could feel his warm, minty breath on her face. She could smell his lemon-based aftershave. Ramdam niya ang pagresponde ng kanyang katawan na para bang naka-autopilot iyon. Huwag mo mong gawin ito. James, aniya sa nanginginig na boses. Huwag gawin ang ano? Tanong nito habang nakatitig sa kanya. Ang hinlalaki naman nito ay parang nanghihipnotismong humaplos sa likod ng kanyang kamay. Napalunok si Celine. Alam mo kung ano, laro lang ang lahat sa'yo. Nandito ka sa Makati at kailangan mo ng makakalaro. Sino nga ba naman ang magandang piliin kundi ang isang dating karelasyon na hindi maghahabol sa'yo kapag tapos ng lahat? Umangat ang gilid ng mga labi ni James. Mas mababa pa pala ang opinion mo sa akin. Ibinalik ko ang opal pendant sa'yo, aniya at matapang na tinitingnan ni James. Malas daw yon, naisip kong sapat na ang kamalasang inabot ko nang makilala ka. Kumibot ang gilid ng mga labi ni James, animo pumipintig dahil sa pagpipigil ng galit. It was very mean-spirited of you to return it in that state. Mahal yun! Paano mo iyon magawang sirain? Pinasagasaano ba yon sa pison? Lalo pang itinaas ni Celine ang kanyang mukha. Minartilyo ko, ang sarap nung sa pakiramdam. Sayang ang black opal na yon. Kung alam ko lang na magagalit ka, sana dayang mo na lang ibigay ko sa'yo. At least yon, hindi masisira. Makakahanap tiyak ako ng paraan para wasakin iyon. Numiti si James na nagpakita sa perpekto nitong mga ngipin. Sigurado ako na makakahanap ka ng paraan. Naramdaman naman ni Celine ang panginginig ng katawan. Pilit niya iyong pinigilan. Ano ba ang mayroon kay James na nagpapahina sa kanya? Ang presensya nito ay nagpapaalala sa kanya sa lahat ng pinagsaluhan nila. Parang ginigising nito ang kanyang katawan mula sa mahabang pagkakatulog. James had been the most amazing lover, her only lover. Romantic siya at isang hangal dahil inirereserba niya ang sarili sa tamang lalaki. Ayaw niyang ulitin ang pagkakamali ng nanay niya na nagmahal sa isang batugan at iniwan ito na may anak. Na-inlove siya sa isang bilyonaryo at hanggang ngayon ay hindi alam ng lalaking iyon na may anak silang dalawa. At dahil sa hindi magandang pagtrato ni James sa kanya, pinili ni Celine na itago na lang ang bagay na iyon. Kailangan mo nang umalis, James. May klase ako sa loob ng ilang minuto. Gusto kong makapagkita ka sa akin mamayang gabi, Celine, at hindi ka pwedeng tumanggi. Nagkaroon si Celine ng lakas na kumawala sa pagkakahawak ni James, dala ng matinding galit. Hindi mo ako pwedeng pilitin na gawin ang kahit ano, James. Wala akong obligasyon na makipagkita sa'yo o kahit tingnan ka man lang. Kung hindi ka aalis ngayon din, tatawag ako ng pulis. Nagdilim ang mga mata ni James na parang itim na yelo. Magkano ang upa mo rito?
hindi ko sasabihin sa'yo. Pagmamatigas ni Celine. May bahid ng kalupitan ang iting sumilay sa mga labi ni James. Dumukot ito sa breast pocket ng suot na suit jacket at iniabot sa kanya ang isang silver embossed na business card. May contact details. Inaasahan ko na nasa hotel kita mamayang alas 8. Nasa penthouse suit ako. Hindi ako pupunta, sabi ni Celine nang maglakad na si James palayo. Tumigil ito sa pinto at muli siyang nilingon. Siguro ay dapat mong kausapin ang dati mong landlord bago ka magdesisyon. Dati? Tanong ni Celine na nanlaki ang mga mata nang makuha ang ibig sabihing ipahiwatig ni James. Nabili mo na ang gusaling ito? Ikaw ang bago kong landlord? He gave her a self-satisfied smile. Dinner at 8, Celine. Baka magulat ka na lang kapag biglang tumaas ang upa sa gusaling ito at hindi mo na makayang bayaran. Sumilakbo ang galit sa kaibutura ni Celine. Parang labas sa loob ng isang matanda ng bulkan. Nanginginig ang buong katawan niya. Ikinuyom niya ang mga kamay hanggang sa sumakit ang mga daliri. Malakas ang pagragasa ng dugo sa kanyang mga ugat na nakakarinig na siya ng ugong ng mga tainga. Binablockmail mo ba ako? Kalmadong sinalubong ni James ang pag-atake niya. Niyayaya kitang mag-date. Gusto mo naman talagang umuo eh. Nagpapakipot ka lang dahil galit ka sa akin. Tama ka, galit na galit pa rin ako sa'yo. Angil ni Celine. Akala ko ay nakarecover ka na sa akin. Nakangising wika ni James. Gusto ni Celine na sampalin ang lalaki para maglaho ang ngiti sa mga labi nito. Disiplina at common sense lang ang pumigil sa kanya para gawin iyon. There is a part of me that will always hate you, James. Pinaglaruan mo ako at isinantabi nang wala ka ng interes sa akin. Hindi mo man lang ako kayang harapin para sabihin sa akin ang problema. Anong klaseng lalaki ka at kailangan pang isa sa mga lipores mo ang ipadala mo para makipaghiwalay sa akin? Dumilim ang mga mata ni James. Mas hindi komplikado kung ganon ang gagawin ko. Ayokong pinasasamahan loob ng sinumang tao. Maniwala ka sa akin, Celine. Mas mahirapan tayong dalawa kung hinarap kita. Muli niyang pinaikot ang mga mata. That is such an arrogant thing to say. Para namang may pakiramdam ka talaga. You're a heartless, cruel bastard, James Orbanya. Sana hindi na lang kita nakakilala. Muling bumukas ang pinto at pumasok ang kaibigan at business partner ni Celine na si Grace. Pasensya na kung late ako, Celine. Grabe talaga ang traffic. Natigilan si Grace nang makita si James. Oops, sorry. Hindi ko alam na may kasama ka pala. Pumunta si Celine sa reception desk at ginamit iyon na pananggalang kay James. Paalis na rin ako, Sir Orbanya. Anya at pinukul na nagbababalang tingin si James. Nagpalipat-lipat ang tingin ni Grace sa kanila ni James na parabang nanonood ang kaibigan niya ng tennis match. Isa ka ba sa mga magulang? Tanong ni Grace kay James. Nginitian ni James si Grace. No, I have not had a pure as yet of becoming a father. Hindi magawa ni Celine na tumingin kay James. Mainit na mainit ang kanyang mukha habang ay pinagdarasal na sana ay huwag banggitin ni Grace ang tungkol sa anak niyang si Rose. So, numiti ng maluwag si Grace at nagningning ang mga mata sa interest. Dati pa ba kayong magkakilala ni Celine? Oo, sagot ni James. Nagkakilala kami sa England 2 taon na nakararaan. James Orbanya ang pangalan ko. Inilahad ni James ang kamay kay Grace. Diyos ko, huwag po niyong itulot na mapagtagni-tagni ni Grace ang mga bagay-bagay. Tahimik na pakiusap ni Celine. Grace Ilustre, pakilala naman ang kaibigan niya sa sarili at masiglang nakipagkamay kay James. Sandali, parang may nabasa ako tungkol sa'yo sa dyaryo ilang linggo na nakalilipas. Related ka sa mga hotel, hindi ba? Tama! May inaasikaso lang ako negosyo dito sa Makati. Naisip ko na magandang pagkakataon ito para kumustahin si Celine. Plano nga naming lumabas mamayang gabi. Ang totoo niyan, marami akong gagawin mamaya. Palusot ni Celine, subalit sinaway agad ni Grace. Siyempre naman gusto niyang sumama. Anito at pinandilatan siya. Parang sinasabi ni Grace na nanasisiraan siya ng ulo kung tatanggihan niya si James. Hindi siya masyadong naglalabas.
Nung isang araw nga lang ay sinabi ko na dapat makipag-date naman siya at mag-enjoy sa buhay. Pinukol ni Celine ang matalim na tingin si Grace para tumahimik na. Inimitian lang siya ng kaibigan at ibinalik ang tingin kay James. Hanggang kailan ka dito sa Makati? Tanong nito at sumandal sa reception counter. Mukhang gusto pa ni Grace na makipagkuntuhan kay James. Puno ng interest na hinintay niya ang sagot ng lalaki. Isang buwan muna ako rito, sagot ni James. Gagamitin kong base ang Makati dahil may kamag-anak ako rito. Pero magmamalagi rin ako sa Tarlac at Baguio. Hindi alam ni Celine kung saan naroon ang mga kaibigan at mga kamag-anak ni James. Hindi nila napag-usapan ang tungkol sa background ng isa't isa noong may relasyon pa sila. Ang pagiging reserve ni James tungkol sa pamilya nito ang isa sa mga bagay na nakaintriga sa kanya sa lalaki, na parabang gusto ni James nakalimutan na galing ito sa isang pamilya na mayaman at tinitingala sa lipunan. Hindi rin ito binabanggit ang tungkol sa trabaho. At kahit 6 na buwan silang magkasama, ay hindi pinangangalandakan ni James ang kayamanan tulad ng ibang mayayamang lalaki. Kumain sila sa mga mamahaling restaurant, subalit maliban sa mamahaling regalo na ipinabigay ni James sa isang tauhan nito nang maghiwalay sila, walang natanggap si Celine mula kay James maliban sa mga bulaklak. Ilang beses siya nitong binigyan ng mga bulaklak. Subalit hindi alam ni James na ibinigay nito sa kanya ang pinakamagandang regalo sa buong buhay niya. "Well, I'm sure you'll have a fabulous time while you're in Makati." Pagpapatuloy ni Grace na may halong kilig. "Magaling kang managalog, diba? Sa abroad ka nag-aral. Madalas ka ba dito sa Pilipinas?" "Sa abroad ako nag-aral, pero madalas ako magbakasyon sa isla namin sa Cebu. Anyway, hindi ako madalas dito sa Makati," paliwanag ni James. Nagsimula nang magdatingan ang mga estudyante ni Celine, kasama ang yaya at magulang ng mga bata. Initian ni James ang mga bagong dating. Hindi nakaligtas kay Celine ang pagkatulala ng mga nanay at pagkaligalig ng mga bata na parabang isang sikat na celebrity si James. "If you'll excuse me," formal niyang wika kay James at umalis na siya sa reception desk. "May klase pa ako." "I will see you this evening," ani James at hinuli ang kanyang mga mata. "Pwede kitang sunduin kung ibibigay mo sa akin ang address mo." Naisip ni Celine ang townhouse ng kanyang mama kung saan sila nakikisukob ng kanyang anak na si Rose. Naisip niya ang lahat ng mga gamit ng bata na nagkalat doon kung sakaling magpumilit si James na pumasok sa bahay. Hindi pa siya handang magpaliwanag sa lalaki pagkatapos ng mga ginawa nito sa kanya. May pagkakataon sana si James na malaman ang tungkol sa kanilang anak, subalit sinayang nito ang mga pagkakataong iyon. "Wag na! Salamat na lang, kaya ko nang mag-isa." Sumilay ang matagumpay ng ngiti sa mga labi ni James. "Pupunta ka na? Para namang may pagpipilian ako. Ikaw itong nagbanta na tataasan ng upa kung hindi ko susunduin ang mga gusto mo." Napapitlag si Celine ng haplusin ni James nang daliri ang kanyang pisngi. "Hindi mo alam kung ano. Siyempre naman, naalagaan ko si Rose para sa'yo." Anang ina ni Celine na si Sandra Pereira. "Lalabas ka ba uli kasama ang kapatid ni Grace na si Louie? Alam kong hindi mo siya type pero mukhang mabait naman siya." Niyakap ni Celine ang 14 na buwang anak na si Rose at sinamyo ang bagong ligong amoy nito. "Hindi ma, nagkita kami ng isang kakilala ko sa England. Nandito siya sa Makati para sa isang buwang business trip kaya naisipan niya akong dalawin." Nagsalubong ang mga kilay ng kanyang ina sa pag-aalala. "Ang ama ba ni Rose ang kakatagpuin mo?" Mabigat ang dibdib na tumango sa Celine. "Akala ko ay hindi na darating ang araw na to." "Nang makipaghiwalay si James sa akin, akala ko ay ayaw na niya akong makita. Ngayon naman ay gusto niyang baguhin ang lahat. Pwede ka namang hindi makipagkita sa kanya kung ayaw mo talaga. Hindi naman niya alam ang tungkol kay Rose. Pagkatapos na naging pagtrato niya sa'yo, wala kang obligasyon na sabihin sa kanya na may anak kayo." Bumuntong hininga si Celine. "Mama, parang mali kasi ang timing ng mga pangyayari noon. Ay paghiwalay si James sa akin bago ko nalamang buntis ako.
Kung nalaman ko sana agad, baka nagbago ang lahat. Baka hindi na siya nagmatigas na huwag makipagkita sa akin. Ano naman ang kaibahan ng isang linggo? Malinaw niyang sinabi sa'yo na ayaw ka na niyang makita. Ni hindi ka niya kinausap sa telepono at hindi man lang siya nakipaghiwalay sa'yo ng harapan. Anong gagawin mo? Ipapasabi mo rin sa tauhan niya na buntis ka? Kinagat ni Celine ang ibabang labi. Siguro, iyon ang dapat na ginawa ko. Baka sakaling pumayag siyang makipagkita sa akin. Baka kahit paano ay napag-usapan namin ang mga pwede naming gawin. Her mother gave her a straight, wise look. Ano naman ang pagpipilian mo noon? Baka alokin ka pa niya na ipalaglag ang bata. Ang lalaking tulad ni James ay hindi gugustuhin magkaroon ng anak na susuportahan. Hindi ba bagay sa lifestyle niya? Hindi ako papayag na ipalaglag ang anak ko. Ani ni Celine at hinigpitan ang pagkakayakap kay Rose. Hinaplos ng nanay niya ang kanyang buhok. Bata ka pa noon at in love. Marami akong kilalang babae na maggumawa ng bagay na pinagsisisihan nila sa huli dahil pinilit sila ng lalaking mahal nila. Pinagmasdan ni Celine ang anak na kasubsob sa kanyang dibdib. Pilit na nilalabanan ang mga mata ni Rose ang antok. Maaring may katotohanan sa sinabi ng kanyang mama. Bata pa siya noon at mahal na mahal niya si James. Gagawin niya ang lahat para manatili si James sa tabi niya. Pinagsisisihan din ni Celine ang paghabol kay James na parang baliw na teenager. Maraming beses siyang nagpadala ng text message kay James at takiusap na tawagan siya nito. Bukod pa roon, ang mga email na ipinadala niya sa lalaki. Kinikilabutan pa rin siya tuwing naalaala ang mga ginawa. Hindi mo sasabihin sa kanya ang tungkol kay Rose, hindi ba? Tanong ng kanyang ina. Hinaplos ni Celine ang mukha ni Rose. Nang basta na lang dumating si James sa estudyo ko, wala akong ibang inisip kundi ang galit ko sa kanya. Pero paano kung isang araw ay sapat na ang edad ni Rose para maisip na wala siyang ama? Anong sasabihin ko? Paano ako magpapaliwanag sa kanya? Ipapaliwanag ko kay Rose ang lahat tulad ng ginawa ko sa iyo. Nainiwan ka ng lalaking inaakala mong mananatili sa tabi mo. Remember, Celine, a father is a father does. Sa nakikita ko, sperm donor lang si James Orbania. Isang araw ay may makikilala kang lalaki na magmamahal sa inyo ni Rose. Mas magiging mabuti siyang ama kaysa lalaking basta ka nalang isinantabi. Paano kung ulitin na naman ni James Orbania ang ginawa niya noon? Paano kung iwan ka na naman niya at paasahin sa wala? Hindi lang ikaw ang sasaktan niya, kundi pati si Rose. Tama kayo, mama, ani Celine at huminga ng malalim. Tumayo siya habang karga pa rin si Rose. Pero isang party ko pa rin ang nagsasabi na may karapatan si James na malaman na may anak siya. Ayaw ng mga lalaking tulad ni James sa mga bata. Iisipin nilang responsibilidad lang ang mga bata. Maniwala ka sa akin. Kilala ko ang mga tulad nila. Napakunot noon si Celine. Nang dumating ang junior class ko kanina, nginitian ni James ang mga bata. Parang iniisip niya na magiging magulang din siya balang araw. Celine, anang kanyang mama sa istriktong boses. Pag-isipan mo ito ng mabuti bago mo gawin dahil baka magsisi ka sa huli. Mayaman at makapangyarihan si James. Baka pagbayarin ka niya sa hindi mo pagsasabi sa kanya na may anak kayo. Pwede siyang mag-file ng custody sa korte. Wala kang laban sa kanya. Kahit na makakuha siya ng partial custody, ibig sabihin ay kailangang sumama si Rose sa kanya sa kung saan saang bansa. Baka hindi mo makita si Rose sa loob ng ilang buwan. At kapag nasa edad na si Rose, baka hindi niya gustong bumalik sa'yo. Parang piniga ang puso ni Celine sa takot sa posibleng mangyari. Galing si James sa isang makapangyarihang angkan. Hindi gugustuhin ng kahit sino nakalabanin ang mga orban niya. Malakas at ma-impluensya ang angkan na iyon. Wala siyang laban kay James sa custody battle. Ang mapait na kabalintunaan lang ay wala sa plano niyang itago si Rose kay James. Sa kabila ng pag-iit ni James na huwag na siyang makita pang muli, ginawa ni Celine ang lahat ng paraan para makausap ang lalaki mula nang malaman niyang nagdadalang tao siya kay Rose. Pagkalipas ng isang linggo na walang sagot mula kay James, ay pinuntahan pa niya ang lalaki sa bilya nito sa Cebu. Hindi nga lang siya pinapasok ng katulong
Sa halip, sinabi nito na nasa California si James kasama ang bagong nobya. Parang sinuntok si Celine sa mukha ng balitang iyon. Masakit para sa kanya na mabilis siyang napalitan ni James. Hindi niya alam kung may nobya ang lalaki sa California na mga panahong magkasama sila sa England. Hindi naman tumatagal si James ng isang gabi sa apartment niya at hindi siya hinahayaang manatili ng buong gabi sa bahay nito sa England. He had never taken her away for a weekend. Hindi rin siya nag-stay sa isang hotel kasama ang lalaki. Lagi siyang inihahatid ni James sa bahay niya. Ang laging dahilan ni James ay maaga ito kung gumising at ayaw na maistorbo siya. Lagi na lang niyang tinatanggap ang paliwanag ni James. Hindi niya kino-question kung bakit ayaw nitong matulog sa tabi niya. What sort of lovers didn't spend the night entwined in each other's arms? Mga babaeng bayaran lang at mga lalaking nagbayad sa mga babaeng iyon na gumagawa ng ganoon. Itinuring siya ni James sa isang mababang uri ng babae. Dahil sa labis sa pagmamahal naman niya kay James, ay naging bulag siya para makita ang ginagawa nito. Hindi na uulitin ni Celine ang pagkakamaling iyon. Makikipagkita siya kay James at iyon na ang katapusan ng lahat. Magsisilbi iyong closure para sa kanya. Isang bagay na ninanais niya. Mula pa nang basta na lang tapusin ni James ang kanilang relasyon. Sa wakas ay makakalaya na siya sa lalaking nagdulot sa kanya ng sakit at kapaitan. Kapag nagawa niya iyon, sakalang niya may pagpapatuloy ang kanyang buhay. Nagtaksi si Celine papunta sa Urbana Hotel na matatagpuan sa Quezon City. Gusto niyang makaalis agad kung sakaling magkaproblema sa pagitan nila ni James. Mas madali siya makakaalis kung magtataksi siya kaysa kung gagamitin niya ang kanyang lumang kotse na may baby seat na puno ng nadurog na tinapay at may mantsa ng juice sa likod. Maingat ding pinili ni Celine ang isusuot na damit para sa gabing iyon. Hindi naman siya hirap na hirap sa buhay, pero wala siyang sapat na pera para bumili ng uso at mamahaling damit. May mga ilan-ilan lang siyang damit na nabili sa sale na kapag isinusuot niya, paharamdam niya ay babaeng babae siya at elegante ang kanyang dating. Nakakalula ang eleganteng lobby ng hotel ng mga Urbana. Gawa sa mamahaling marmol ang foyer na may dalawang magkaharap na hagdanan at may fountain bilang centerpiece ng hotel. Nang pagbuksan siya ng pinto ng doorman, pakiramdam ni Celine ay isa siyang artista na dadalo sa isang glamurosang awards night. Pag-akyat sa hagdan ay may social na bar area na may deep leather supas. Nakaayos ang mga supas sa paraang mabibigyan ng privacy ang mga bisita. Nakita ni Celine ang pagtayo ni James pagpasok niya sa bar. Napansin niya na halos lahat ng kababaihan ay nakatingin kay James habang naglalakad ng lalaki sa carpeted sa sahig. Isang simputi ng niebe na business shirt na pinatungan ng charcoal gray suit ang suot ni James. Pulang ma-stripe sa silver naman ang korbata. Mas mukhang matangkad si James ngayon kaysa kanina sa studio. Kahit pasabihing may takong sapatos na suot niya ngayon. Naramdaman ni Celine ang pagala ng mga mata ni James sa kanyang itim na bestida na pinarisan niya ng 4-inch heels at clutch force. Mabuti na lang at naglaan siya ng panahon para sa makeup. Ang dark brown niyang buhok ay nakapusod. Nagbigay iyon sa kanya ng sophistikasyon. Hahayaan ko siyang tumingin para malaman niya kung ano ang pinakawala niya. Usal ni Celine sa sarili nang makita ang paghanga sa mga mata ni James. You are looking quite stunning. Anang lalaki nang tumayo sa harap niya. Isang formal ng ngiti ang iginanti ni Celine. Let's get this over with, shall we? Huminga ng malalim si James. Celine, there is no need to be so freakly. You are just the too old. Friends catching up. Bumaw ng hukbo ni Celine sa dalang clutch force. Hindi kita kaibigan, James. Isang malaking katangahan na nagawa ko sa buhay ko. Isang bagay na gusto kong kalimutan. At ayokong ipinapaalala sa akin ang mga pagkakamali ko. Kumunot ang noo ni James ng pagmasdan siya. Hindi ka nagkamali, Celine. Ako ang may problema. Ako ang may issue. It was never about you.
Napakurap si Celine sa paggugulat sa pag-akon ni James ng kasalanan. Humihingi ba ito ng paumanhin sa kanya? O pinalalambot lang ang loob niya? Alam niya ang tindi ng charm ng mga orban niya. Isa iyong gayuma na maaaring bumiktima sa mga walang kamalay-malay na babae. At hindi lang siya walang kamalay-malay kundi inosente rin. Mabilis na nahulog ang loob niya kay James. Nahihiya siya kapag naisip kung gaano kadali siyang nahulog sa lalaki. Isang tingin, isang ngiti lang at pagtitig lang ng kulay-tsokolating mga mata nito ay nakuha na siya ni James. Inaamin mo na wala kang pakundangan ng hiwalayan mo ako? Maingat na tanong ni Celine. Marami akong pinagsisisihan, Celine, pero hindi na natin mababago ang nakaraan. Gusto kong bumawi sa sakit na idinulot ko sa'yo nang tapusin ko ang relasyon natin ng walang paliwanag. Puno ng pait na tiningnan siya ni James. Paano ka naman babawi sa akin sa pag-blackmail sa akin para makipag-dinner sa'yo? It's not working, James. I-blackmail mo ako hanggat gusto mo pero hindi na kita mamahalin pa uli. Napakurap si James at nakita ni Celine ang paguhit na kung ano sa mga mata ng lalaki na hindi niya mapangalanan. Masyadong malaki ang hinihingi ko sa'yo. I would be happy to take it one day at a time for now. May isang gabi ka, James. Ito na yon. Hindi ko na ito ulitin. Sabihin mo na lang ang lahat ng gusto mong sabihin at tapusin na natin ito. Sabi ni Celine. Isang parehang dumaan sa tabi nila. Lumingon ang babae kay James. May sinabi ang babae sa kasamang lalaki. Tumigil sa paglalakad ng lalaki at tumingin sa kanila. Isang magalang na ngiti ay binigay ni James sa pareha at hinawakan siya sa siko sa kabumulong. Doon tayo sa malayo, sa mata ng publiko. Baka may mag-tip sa mga reporter at dumugin tayo. Hindi tayo makakapag-usap ng maayos. Ayaw ni Celine na magsarilinan sila ni James sa kwarto nito, pero hindi rin niya kakayanin kung nakabalandra sa dyaryo ang kanyang mukha kinabukasan. Naisip na niya nakasulat sa headline, Hotel Tycoon Dates by Late Teacher Single Mother. Ayaw ni Celine na makarating iyon sa mga magulang ng kanyang mga estudyante at pati na rin kay Grace at sa kanyang mama. Malaking iskandalo iyon at makaapekto sa trabaho niya. Pati na rin sa reputasyon ng ballet school. Panibagong dagok na naman iyon sa kanyang mama. Lalo na at gusto na nitong tuluyan na niyang putulin ang ugnayan nila ni James. Sinundan ni Celine si James hanggang sa elevator at tumayo sa tabi ng lalaki. Nang sumarang elevator, pakiramdam ni Celine ay nawalan ng hangin, kasabay ng pagkawala ng ingay ng hotel. Pakiramdam niya ay nasa loob siya ng isang kapsul kasama si James. Malaki ang elevator kahit nakabahan si Celine. Hindi pa siya nagpagsosolo kasama isang lalaki mula ng makasama niya si James. Ang huling date niya ay kasama ang kahihiwalay pa lang na kapatid ni Grace at sa isang mataong restaurant iyon. Ni hindi mo lang siya nahawakan ni Louie. Walang ginawa ang lalaki kundi ilabas ang sama ng loob sa pakikipaghiwalay sa asawa at kung paano aayusin ang relasyon nito sa sariling mga anak. Tahimik niyang idinasal noon na sana ay matapos na ang gabi. Akala ko, sanay ka na sa mga reporter. Sabi ni Celine para basagin ang katahimikan. Nilingon siya ni James. Hindi ako nasanay kahit nakailan. Alam mo ba kung ano ang pakiramdam na idinodokumento ang buong buhay mo? The lack of privacy is unbelievable. Minsan ay hindi ka makainom ng kape nang walang kumukuha ng litrato mo. Nakakabaliw. Iyan ang kabayaran ng tagumpay. Ipinanaka ka sa isang napakayamang pamilya. Interesadong-interesado ang publiko kung paano mamuhay ang mga tulad ninyo. Kakaibang ngiti ang sumilay sa mga labi ni James nang tumigil ang elevator sa palapag nito. Interesado ka rin ba? Pinaglapat ni Celine ang mariin ang mga labi at naglakad na palabas ng elevator. Hindi ako interesado sa iyo o sa pamilya mo. Masyado akong abala sa sarili kong buhay para pag-abalhan pa ang buhay ng iba. Nang makarating sila sa harap ng penthouse ay binuksan ni James ang pinto gamit ang keycard. Pinauna siya nito sa pagpasok sa loob. Ibig sabihin, hindi ka updated sa mga nangyayari sa akin sa loob ng 2 taon? Nagsalita si Celine nang hindi nag-iisip.
Wala namang balita sa'yo sa mga dyaryo, magazine o kahit sa internet. Lahat ng balita ay tungkol sa mga kapatid mo. Parang bigla ka nalang naglaho pagkatapos nating maghiwalay. Mahabang sandali na pinagmasdan siya ni James pagkatapos isara ang pinto. Noong mga panahong yon ay iyon mismo ang gusto kong gawin. Anong gusto mong inumin? Tanong ito nang maglakad sa malaking lounge. Iniisip pa rin ni Celine kung bakit gusto ni James na maglaho. May pagsisisi sa tono nito at napaisip siya kung may kinalaman ba siya roon. Siyempre wala. Naiinis ng saway ni Celine sa sarili. Si James ay isang playboy na kabi-kabila ang pakipagrelasyon. Bago pa siya dumating sa buhay nito, ang maaaring kaibahan lang niya sa mga naging babae ni James ay ang pagiging inosente niya. James had obviously found that a novelty at umaasa itong maulit iyon. Nakikita niya iyon sa mga mata ni James. Tuwing magtatama ang kanilang mga mata, ganun din naman ang nararamdaman ni Celine. Nagpapaalala lang sa kanya na hindi siya immune kay James, katulad ng gusto sana niya. Celine, ang tag ni James habang hawak ang bote ng champagne. Ah, oo, salamat. Nailang wika niya. Inabot ni James sa kanyang baso ng French champagne. Malamang ang halaga ng champagne ay pambayad na ng kuryente, hindi lang sa bahay nila, kundi pati sa dance studio. To us, ni James at ipinigti ang baso nito sa kanyang baso. Nag-alangan si Celine bago sumimsim ng alak. Nagtatakang tiningnan siya ni James na tumaas pa isang kilay. Hindi mo gusto? The champagne, I am sure, is lovely, she said. It's what we're toasting to that is not palatable. Ikaw ang bahala. What shall we drink to? Itinaas ni Celine ang sariling baso at ipinigkiin sa baso ni James. To moving on, tumasa ang sangkilin nito. Interesting. Ibig sabihin, seryoso ka na sa lalaking idinedate mo? Nahiling ni Celine na sana ay oo ang maisagot niya. Yan ang isasagot niya kung may ibang lalaki lang bukod kay Louis Mendez. Kailangan niya ng rason para hindi na makipagkita pa kay James. Mapanganib kasi ang pakikipagkita sa lalaki. Hindi dahil kay Rose, kundi dahil sa nararamdaman niya para kay James. Kahit ngayon ay nararamdaman niya ang pangingibabaw ng emosyon. Mapanganib na emosyon, mga pangailang dapat na mapunan, mga pag-asam na ayaw magpapigil, kahit ano pa ang gawin niyang pagpigil. Dapat ay kamuhian niya si James. Kinamuhian naman niya ito. Iniwan siya ni James kung kailan mahinang mahina siya at nag-iisa. Subalit isang pagkikita lang nila at napuno muli ang kanyang isip na mga panahon magkasama sila. Paano yan niya makakalimutan ang pakiramdam na iyon? Darating ba ang panahon na hindi na niya mararamdaman na parang pinipiga ang kanyang puso tuwing nababanggit ang pangalan ni James o kapag nagbabasa niya ang pangalan nito? Mapapatawad ba niya si James na hindi siya nito nagawang mahalin? Na hindi man lang siya nito nirespeto sa pamamagitan ng pagpapaalam sa kanya ng harapan? Natatagalan kaya ata sa pagsagot sa tanong ko. Ibig sabihin, hindi ka seryoso sa dinedate mo. Kung mahal mong isang tao, siguradong hindi ka mag-aalalang sabihin sa akin. Uminom si Celine ng champagne para magkaroon pa ng panahon, para makaipon ng tapang, para sa kahit na ano. Parang hindi naman ang mahalaga kung ano pa ang sagot ko. May sarili kang agenda. That's what this little is all about, isn't it? Gusto kong makita ka, hindi lang ngayong gabi, not even just now and again. Tinitigan siya ni James ng masidhi. Gusto kong makasama ka ng madalas habang nandito ako. I want you back. Nanginig ang kamay ni Celine na may hawak na baso ng champagne. Nawakan niya ang baso ng dalawang kamay para hindi niya iyon mabitawan. Ang puso niya ay tumitibok na parang wala sa tiyempo ang pendulum. Ah, sa palagay ko ay hindi yan posible. Umupo si James sa tabi niya at kinuha ang baso ng champagne mula sa kanya. I mean it. Anito na pinagsalikop ang kahit na kailan. Iniligtas si Celine ang galit niya. Kumawala siya sa pagkakahawak ni James at tumayo. Hindi ako laruan na pwede mong damputin at iwan kung kailan mo gusto. Ikaw ang nakipaghiwalay sa akin. You wanted a clean break and you got one. Hindi ka lang arwante nang basta nilang bumalik sa buhay ko.
at sasabihin mo na nagbago ang isip mo? Nakaka-insulto rin yun. Tumayo si James at isinuklay ang mga daliri sa buhok. Hindi ba ako handa sa pakikipagrelasyon? 2 taon na nakalilipas. Dumating ka sa buhay ko sa maling panahon. Sana nakilala kita pagkalipas pa ng 1 taon o kahit 6 buwan pagkatapos nating magkakilala. Baka sakaling nag-iba na ang lahat sa atin. Galit na tinignan ni Celine si James. Ano ang dahilan at bigla akong nagbago? Nasa punto ako na naghahanap ng stability. What we had was good, Celine. Isa iyon sa mga pinakamasayang parte ng buhay ko. Puno ng pagdududa ng pinagmasdan ni Celine si James. Ako ba ang kasama mo sa masasayang sandali na yon? O baka naman ibang babae ang tinutukoy mo? Itinirik ni Celine ang mga mata at lumayo siya kay James. Itinaas niya ang mga kamay upang bigyan ito ng babala na huwag lumapit sa kanya. Niloko mo ako nang tapusin ang relasyon natin ng walang paliwanag. Huminga ng malalim si James. Hindi ko gustong saktan ka. Ako ang may kasalanan. Alam kong mahirap para sa'yo na maintindihan ang lahat, pero wala akong pagpipilian ng panahong iyon. Hindi iyon ang panahon para sa ating dalawa. Masyado pang maaga na magkakilala tayo. Humarap si Celine kay James at puno ng lahas ang mga mata na pagmasdan ang lalaki. Ano ang gusto mong mangyari ngayon? Hindi ka naman siguro nag-alok ng kasal. Hindi, wala akong anumang pangmatagalang plano sa puntong ito. Habang nandito ako, gusto kong malaman kung mababalik ba natin ang kung anong meron tayo noon. Naglapat ng mariin ang mga labi ni Celine hanggang sa mamuti ang mga iyon. Saka siya nagpakawala ng hininga. Pambihira ka talaga. Sa palagay mo ba, basta na lang natin pwedeng ituloy ang relasyon natin? At patawarin kita sa pag-iiwan mo? Saang planeta ka ba galing ha? As if namang gugustuhin ko makipagrelasyon uli sa'yo. Wala kang pagpipilian pagdating sa bagay na yan. I want back in my bed, Celine. Kung hindi ka papayag, wala na tayong pag-uusapan. Bibigyan kita ng 1 linggo para lisanin ang studio. Kung hindi ka aalis, tataasan ko ang upa. Napanganga si Celine at nanlaki ang mga mata. Hindi mo gagawin yan. Lumunok siya at muling lumunok. Nagbibiro ka lang. Lumapit sa kanya si James at tumayo kung saan maaabot siya nito. Masaya ang pagpapasya, Celine. Hinaplos nito ang braso niya. Nagtayuan ang kanyang mga balahibos haplos nito. Hindi makapag-isip si Celine. Pakiramdam niya ay nakasakay siya sa Ferris wheel na napakabilis ng ikot. Gusto ni James na magkaroon uli sila ng relasyon, pero ayaw nito ng permanenteng karelasyon. Gagamitin lang siya ni James na isasantabi tulad ng dati. How could he do this to her? Ito ang nang iwan. Wala naman siyang ginawa na maaaring makasakit kay James. Ito pa nga ang nanakit sa damdamin niya. Muntik na ang masira ang buhay niya. Pero kung umasta si James ay parang may utang na loob siya rito. Humakbang si Celine palayo kay James. Kinagat niya ang loob ng ibig hanggang sa malasahan ang sariling dugo. Nagparoot pa rito siya. Kailangan niyang makaisip ng paraan para makakawala sa kinasasadlakang sitwasyon. Pero may paraan ba para makawala siya? Halika rito! Parang martilyong ipinakpok sa puso ni Celine ang 2 salitang iyon. Malupit ang dating ni James sa kanya. Isa lang siyang bagay na pag-aari nito. Tumigil si Celine sa paglalakad at taas noong pinagmasdan si James nang may galit sa titig. Kung gusto mo ako, kailangan mo akong kaladkarin dahil hindi ako kusang lalapit sa'yo. His lips slowly curve upwards in a sex smile. Sigurado ka? Tanong nito sa mapangakit na boses. Nakaramdam ng panik si Celine na maalaala ang animo kuryenteng dumaloy sa kanyang braso nang haplusin iyon ni James. Parang ginising ng lalaki ang bawat himay-may ng kanyang katawan at pinabilis ng doble sa normal ang tiwok ng kanyang puso. Lumapit si James sa kanya. Nilagay nito ang dulo ng daliri
sa ilalim ng kanyang baba at marahang itinaas iyon hanggang sa walang pagpipilian si Celine kundi salubungin ang tingin nito. Meron pa rin, di ba, yung chemistry sa pagitan natin? Nararamdaman ko iyon pagpasok ko sa studio mo kanina. Nararamdaman ko iyon ngayon at iyon din ang nararamdaman mo. Nakikita ko sa mga mata mo na gusto mo pa rin ako. Nararamdaman ko na parang may kuryente pa rin sa pagitan natin tuwing hinahawakan kita. Nanginginig ang buong katawan mo. Huminto si Celine sa paghinga ng imuko si James at inilapat ang bibig nito sa gilid ng kanyang bibig. He brushed his lips against her skin, a feather light touch that made her queerer in reaction. Natunayan lang nito ang sinabi kanina. Inrider si Celine ang sariling katawan. Walang paraan para maikubli niya ang epekto ni James sa kanya. Nanginig ang buong katawan ni Celine nang haplusin ni James ang magkabilang braso niya. Parang poses na hinawakan nito ang kanyang mga pulsuhan. Pagkatapos ay hinila siya palapit sa katawan nito. Sumabog ang init sa loob ng katawan ni Celine. Bakit gusto pa rin niya si James sa kabila ng pagkamuhi niya sa lalaki? Hindi tama na tinatrydor siya ng sariling katawan. Galit si Celine sa sarili dahil sa pagiging mahina. She hated James for making her want him. Mali rin na gusto niyang humilig kay James at ialok ang sarili para sa kaligayahan nito. Matinding pagnanasa ang nagsisimulang mumuo sa kaibuturan niya at hindi niya alam kung paano iyon babaliwalain. Sabihin mo sa akin na pareho tayo ng nararamdaman. Sabihin mo na naaalala mo pa ang lahat sa atin. Mistulang haplos ang mainit na hininga ni James sa kanyang balat. Hindi magawa ni Celine magsalita. Gusto lang niyang maramdaman ang halik ni James kahit sa huling pagkakataon. Hindi naman siguro masamang naisin iyon. Isang halik lang, isang paalala ng kung ano ang pakiramdam, kung paano mawala sa sarili dahil sa halik ni James. Binawi ni Celine ang mga kamay mula sa pagkakahawak ni James at ipinilupot ang mga insalag nito. Tinitigan niya si James sa mga mata. Mas tulay yung apoy na humalik sa gasolina. Sumiklab iyon at kumalat. Tinutupok ang lahat ng madaanan. Isa iyong paalala kay Celine na hindi lang niya ang nakarelasyon ni James at hindi rin siya ang magiging huli. Marami nang nakarelasyong babaeng lalaki mula ng teenager pa ito. Alam niya ang tungkol sa pagiging playboy ni James nang una niyang makilala. Subalit hindi niya alam at nalabanan ang panghalina nito. Mas matindi at mas matalino at siya ngayon. May responsibilidad na siya. Si Rose ang pinakamahalaga sa lahat. Wala siyang hindi gagawin upang maprotektahan ang kanyang anak. Sa ngayon hanggang sa makagawa siya ng paraan upang makakakawala sa bitag ni James. Bumitaw si Celine sa pagkakayakap sa liig ni James at sinalubong ang mga mata nito. Hindi ko ito pwedeng gawin, James. Hindi ngayon. Hindi sa ganitong paraan. Masyadong mabilis ang mga pangyayari. Mahabang sandali na tinitigan siya ni James. Nagtatagis ang mga bagang nito habang nilalabanan ang pagnanasa. Matatandaan mo ba ang kasunduan natin? Kumawala si Celine sa pagkakayakap kay James at naglagay ng distansya sa pagitan nila. Nahirapan siyang maibalik sa normal ang paghinga. Kasunduan? Tanong niya na may kasamang nasusuklang na tingin. Ang suhol ba ang tinutukoy mo? Pera para sa katawan ko? That is rather a crude way of putting it. Pero iyon ang totoo, hindi ba? You want to turn me into a whore. You open your wallet, I open my legs. Iyan ang kasunduan, diba? Huwag mong pababain ang sarili mo, Celine. Natawa siya ng pagak. Sinasabi mong huwag kong pababain ang sarili ko, samantalang sa lahat ng taong kilala ko, ay ikaw ang sobrang ginamang pang-insulto sa akin. Huminga ng malalim si James at naglakad papunta sa bintana. Tuwid ang likod nito at naninigas sa mga balikat. Parang gusto ni Celine na yakapin si James na tanggapin ang lahat ng iniaalok nito. Subalit alam niyang sa huli, ilalong siyang masasaktan. Paano niya pagkakatiwalaan si James na hindi siya iiwan uli? Hindi na niya magagawa pang malagpasan ang pangalawang pagkakataon. Muntik na nga niyang hindi makayanan ng una. Ang responsibilidad lang niya kay Rose ang gumising sa kanya. And may her grow up. And grow up fast. Diyos ko po, nakakatukso talaga. Gusto niyang muling makukulong sa mga bisig ni James. Nayakapin siya nito na parang siya ang pinakamahalagang tao sa buong mundo.
Sa loob ng 2 taon ay pinangarap ni Celine na muling makasama ang lalaki. Fine! Sabi ni James pagkalipas ng mahabang sandali. Pwede ka nang umalis! Pumitlag ang puso ni Celine. Pero akala ko... Lumingon si James at sinalubong ang tingin niya. Umalis ka na bago pa magbago ang isip ko. Lumunok si Celine at bantulot na naglalakad patungo sa pinto nang maalala ang dalang clutch purse na ipinatong niya sa supa. Nilingon niya ang clutch purse subalit bago pa siya makakbang ay nadampot na iyon ni James at inabot sa kanya. Mali ang lahat ng ito, di ba? Pinagkiskis ni Celine ang mga labi. Hindi niya alam kung gusto ni James na sagutin niya ang tanong o hindi. Mali naman talaga. Mali na gustuhin pa rin niya ang lalaking ito sa kabila ng lahat. Kahit ano pa ang kondisyon na inilatag ni James. It was shameless of her, needy and pathetic and desperate. But that was what he reduced her to. Walang lalaki na nakapagpadama sa kanya ng kasintindi ng ipinadama sa kanya ni James. Wala pang sinumang lalaki na nagparamdam sa kanya nang hindi maipaliwanag ng pag-asam. No man had made her warm to herself at him in spite of everything. Kailangan na niyang umalis. Ngayon na bago pa makita ni James kung gaano na siya kalapit na ialok ang sarili rito. Kahit pa muli siyang masaktan, kailangan niyang umalis bago ang ilang minutong kasama niyang lalaki ay maging 1 o 2 oras ng nakaw na sandali. Gaya ng nasa karaan, ay malilin lang siya na isiping may kinabukasan para sa kanila ni James. Mali ang paraang ginamit ko, pagpapatuloy ni James. Dapat tinawagan muna kita. Binigyan kita ng babala. Kung ginawa ko iyon, hindi ka siguro maiilang sa akin. Siguro ay mas naging handa ka. Bakit hindi mo ginawa? Tanong ni Celine. Nag-ibit-balikat ito. Gusto kong makita ang totoong reaction mo sa akin. Hindi yung pinag-insayuhan mo. Tinignan ni Celine si James nang may panguuyam. Parang social experiment ang ginawa mo. Nanatiling nakatitig sa kanya si James. Gusto mong makita ka uli? Bukas ng gabi. No strings attached this time. Walang pananakot, usuhol o panggigipit. 2 tao lang na magsasalo sa hapunan. Kung gusto mo, pwede tayong magpanggam na iyon ang unang beses na nagkita tayo. Kinagat ni Celine ang labi, nahati siya sa pagitan ng tukso at pag-aalinlangan. Set up ba ito? Paano kung gusto pa rin ni James na gimpitin siya sa pera? Tungkol sa upa, wala akong ganong kalaking pera. Sa palagay ko ay alam mo yon. Kalimutan mo na ang tungkol sa upa. Ayaw kong nasa kama kita. Dahil wala kang ibang pagpipilian. Alam kong ikaw mismo ang lalapit sa akin, Celine. Mangyayari at mangyayari iyon. Alam ko na yung pagpasok ko pa lang sa studio mo. Ganun ba siya kadaling mabasa? Nag-iilusyon ka lang, James. Taas noon mong wika niya. Binigyan mo ng ibang kahulugan ang pagkagulat ko nang makita ka. Mumiti ito ng makahulugan. Ang ganda-ganda. Wika nito at inalunto ng daliri ang kanyang pisngi. Sobrang ganda. Napapitlag si Celine. Anong nangyayari, James? Tanong niya at kinuskos ang pisngi na parang dinumihan siya ng haplos ni James. Naging blanco ang expression nito. Anong ibig mo sabihin? Ito, ani Celine, ay minuwestra ang kamay ang buong silid. Ikaw, ako, tayo. Mahirap bang intindihin na gusto kong makita ka uli? Hindi ba katakataka na hindi ka man lang subukan makipagkita sa'yo gayong alam kong nakatira ka sa lugar kung saan ako nagbabalak na tumira? Tumuhit ang nanguuyam ng ngiti sa bibig ni Celine. Kinukontak mo ba ang dating nakarelasyon mo kapag bumibiyahe ka kung saan mang panig ng mundo? Kung gano'n nga, baka nga ngayon ay turing ng overweight luggage ang black book mo. Nagtagal ng ilang segundo ang ngiti sa mga labi ni James na para bang naaaliw ito sa sinasabi niya. Hindi ganun karami ang nakarelasyon ko tulad ng inakala mo. Abala ako sa ibang bagay. Ano kaya ang ibang bagay na pinagkakabalahan ni James? Alam ni Celine na sa negosyo ng pamilya nagtatrabaho si James. Pero noon naman ay marami itong oras para maglibang. Kung hindi escort ng isang vulnerable
model o isang artista tulad ng kapatid nitong si Randy sa kung saang event. Ano pa ang ibang ginagawa ni James? May dala ka bang kotse o nagtaksi ka lang? Tanong ni James. Nagtaksi ako, ayokong mag-alala. Sa parking, may kinuha itong susi ng sasakyan sa kalakip na sideboard. Ihahatid na kita! May gumapang na takot sa katawan ni Celine na parang binubuhusan siya ng napakalamig na tubig. Hindi na kailangan! Ang ibig kong sabihin, madali naman kumuha ng taxi. Mas gusto kong mag-taxi. Medyo naningkit ang mga mata ni James. Anong problema, Celine? Siguro naman ay may tiwala ka sa akin na maihahatid kita sa bahay mo ng ligtas o baka may naghihintay sa pag-uwi mo. My private life has nothing to do with you, James. Not anymore. Patuloy siyang pinagmasdan ni James. Madilim ang mga mata at hindi mabasa. Hindi ito nagsalita kaya ang katahimikan ay nagbistulang bumukang bangin sa pagitan nila. Look! Sa wakas ay sabi ni Celine, kailangan kong magtrabaho bukas. Saka ayokong mag-alala si mama. Ang mama mo? Kumunot ang noo ni James. Nakikipisan ka sa mama mo? Itinuwid ni Celine ang kanyang likod. Ano naman ang masama ron? Mahal ang bahay dito sa Makati. Hindi ko kayang umupa ng studio at hulug-hulugan ang sarili kong bahay. Kasi simula na lang ng negosyo ko. Gaano katagal ka na nagtuturo sa studio? Nakakunot noo pa rin tanong ni James. Isang taon, isang academy lang kami ni Grace nag-training. Na-aksidente siya sa kotse at nagka-problema. Ang bukong-bukong kaya kailangan niyang tumigil sa pagsasayaw. Naisipan namin magtayo ng ballet school. Muling umiral ang katahimikan. Saglit lang iyon pero para kay Celine ay parang ilang oras ang itinigil niyon. Yung audition na hindi mo napuntahan, may kinalaman ba yun sa akin? Kaya hindi ka nakapunta? Tanong ni James habang nakatitig sa kanya. Saglit na huminto sa pagtibok ang puso ni Celine. Maingat siyang nag-iwas ng tingin. Bakit mo natanong? Naghiwalay tayo 4 linggo bago ang audition mo, diba? Nagkibit-balikat si Celine at nilaro ng daliri ang clutch force. Sana hindi mapansin ni James na kinakabahan siya. Wala rin namang mangyayari kung mag-audition ako kung ayoko na rin mag-stay sa England. Gusto ko nang umuwi. Mahigpit ang kompetisyon. Walang pag-asa na makakapasok ako. Hindi ako handang harapin ang isa na namang rejection. Mas gusto mong huwag na lang mag-audition kaysa mabigo? Hindi iyon tanong kundi kabuuan ng naramdaman ni Celine ng mga panahong iyon. Hindi niya alam na ganoon siya kakilala ni James. Hindi niya nakausap ang lalaki tungkol sa agam-agam niya na makapasa. Ang relasyon nila ni James ay hindi para sa heart-to-heart confession. Nung magkasama pa sila, pakiramdam niya ay may tinatago si James na parte ng sarili nito. Hindi lang sa physical, kundi maging sa emotional aspeto. Kaya yun din ang ginagawa niya. Matapang na tinignan ni Celine si James. Oo, pero kinausap ko naman ang head ng audition, ng personal at ng paliwanag na hindi ko na itutuloy ang pag-apply. Muli ay umiral ang katahimikan. Alam kong nahirapan ka, Celine. Ayokong saktan ka pero hindi yun may iwasan. Kailangan ko nang tapusin ang lahat ng panahon yun. Wala na akong pagpipilian. Kumurap si Celine para pigilan ang pangilid ng mga luha. Hindi siya iiyak sa harap ni James. Naiiyak na niya ang lahat ng luhang pwedeng iiyak sa loob ng 2 taon. May iba bang babae? Tanong niya sa kontroladong boses. Sabihin mo na sa akin ang totoo. Malaki na ako. Matatanggap ko na ang lahat. Hindi ako sapat para masiyahan ka. Hindi ako kung kasing sophisticated ng gusto mo. Kumunot ang noo ni James. Yun ba ang iniisip mo? Maring naglapat ang mga labi ni Celine. Yun ang alam ko. I was a novelty for the first. Pero nakakainis na ako ng pagtagal-tagal. I was good enough to have sex with, but not good enough for you to take on any of your trips abroad. Mukha namang maraming babae na papalit sa akin. Nanatiling nakakunot ang noo ni James. Hindi yun ang nangyari, Celine. Isinuklay nito ang mga daliri sa buhok. Mas gusto kong bumiyahe ng mag-isa. It's less complicated. Kinagat ni Celine ang loob ng bibig para kontrolin ang labo-labong emosyon. Bakit ba hindi na lang
naman siya umalis kanina bago pa nauwi sa ganito ang usapan. Ayon na buwan tayo magkasama. Kahit isang beses lang hindi ka nagpalipas ng gabi kasama ko. Hindi, kahit minsan lang, James. Hindi mo rin ako isinama sa kung saan kapag weekends. It was your city, mistress. Yung babaeng na ikama mo anumang oras magustuhin. Isang tawag mo lang at available na ako. Lumapit si James sa kanya at hinawakan ang kanyang mga kamay. Tama na si Lynn. Hindi ka ganun para sa akin. Tinignan niya si James ang may luha sa mga mata. Ginamit mo ako at nang magsawa ka na iniwan mo. Binitawan ni James ang kanyang kamay niya para mailagay nito ang isang kamay sa kanyang likod. Pagkatapos ay kinabig siya ni James sa palapit sa katawan nito. Nagpumigla si Celine para makakawala. Huwag mo akong kalabanan, Celine, malambing na sabi ni James. Galit ka sa akin. I know I deserve it. But we still have something between us. Alam mo yan? Kumislap ang mga mata ni Celine na parang isang hayop na nasukol ng isang mapanganib na mani nila. We share something. Ayoko nang makita ka. Ayokong maging sex slave mo. I don't want to be your anything. Tinala ni James ang isang pangkamay niya sa bibig nito at kinintala ng halik ang bawat daliri. Wala akong hinihiling kundi ang makasama ka sa hapunan bukas ng gabi. Lumunok si Celine at pagkatapos nun, kinintala ni James ng halik ang mga buko ng kanyang mga daliri nang hindi inaalis ang tingin sa kanya. Kung ayaw mo makita uli, tatanggapin ko ang pasya mo. Naningkit ang mga mata ni Celine sa pagdududa. Makakawalan mo na ako, ganun lang? Hinaplos ni James ang kunot na lumitaw sa pagitan ng kanyang mga kilay. Kung lagi kang sisimangot, magkakaringkels ka. Niwas ni Celine ang ulo kay James. Hindi mo sinagot ang tanong ko. Bumuntong hininga ito at ibinaba ang kamay. Hindi ko kailangan i-blackmail ka para sumama ka sa akin noon. Wala akong nakitang rason para gawin iyon ngayon. Itinaas ni Celine ang baba at tiningnan ang matalim si James. Iniisip mo na basta na lang kitang susunggaban kapag nakita ulit tayo? Ilang sandaling pinagmasdan niya si James. I think what will happen, sabi nito. Hayaan na lang natin ang mga bagay-bagay sa tadhana. Tadhana? Parang tadhana na bigla na lang ang landlord ko. Hindi ka nanganib na mawala ng studio? Wika ni James. Pwede bang may kasulatan yan? Tanong niya. Wala kang tiwala sa akin, no? Umalakit si James. At wala. Makakapagtaka man para sa'yo pero wala akong tiwala sa'yo. Ayoko sa'yo at ayoko nang makita ka. Lumapit si James sa pinaglagyan nito ng mga baso nila ng champagne. Dinampot nito ang baso niya ng champagne at dinala iyon kung saan siya nakatayo. Sayang to kung hindi natin uubusin. Masaya ka ba sa pagtuturo mo? Napilitan si Celine na tanggapin ang baso at suminsin ng champagne. Oo, nakakatuwa mga bata. Tinapik ni James ang supa at pinaupo siya. Ilan ang estudyante mo? Umupo si Celine sa dulo ng upuan. Handa siya sa anumang laban kung sakaling may masama na namang tangka sa kanya si James. May 6 na po kami estudyante pero gusto kong paabutin iyon ng 200. May plano ako na magdagdag ng klase at kumuha pa ng 2 guro para sa just a tap. Gusto ko rin na magkaroon ng adult classes. Magtuturo ka sa matatanda? Huli na yata para matuto pa sila. Akala ko ba dapat habang bata pa lang ay dapat turuan na ng ballet? Mas bata, mas maigi. Totoo yun, pero maraming babae at minsan ay lalaki na. Nag-aaral noong bata pa sila pero hindi nila natuloy. Magandang paraan iyon para gumaganda ang kanilang mga katawan kung papasok sila sa klase 1 o 2 beses sa isang linggo. Pinagmasdan ni James ang payat niyang katawan. Mukhang nakabuti naman sa'yo. You're as slim as ever. Gano'ng kadalas ka akong mag-practice? Nag-init ang mga pisngi ni Celine at muli niyang tinignan ang laman ng baso. 2 oras kada araw. Gusto ko ng maraming oras para makasama si... Huminto siya sa pagsasalita at kinagat ang labi bago pa masabi ang pangalan ng kanyang anak. Ang ibig kong sabihin, sa dami ng kailangan gawin ay wala akong masyadong oras. Tumayo siya at tinalapag sa coffee table ang baso. Pasensya na, James. Kailangan ko nang umalis.
Bakit ka ba nagmamadali? Tanong nito at tumayo na. Magtataka na si mama kung bakit natagalan ako. Sabi ko ilalabas lang ako sandali. Silin, 25 ka ng anyos. Kailangan mo pa bang mag-report sa nanay mo na parang 15 anyos ka lang? Pinandilata niya si James. Mabait si mama sa akin. Natili siya sa tabi ko at sinuportahan ako. Hindi ko kailangan paliwanag sa kanya pero ginagawa ko iyon bilang respeto para sa lahat ng pagsisakripisyo niya para sa akin. Siguro naman ay hindi siya maggalit sa'yo dahil lang lumabas ka at nag-enjoy ng isang gabi. O baka naman dahil sa idinedate mo. Panghuli nito. Nagahamon at tinignan niya si James. Paano kung dahil nga sa kanya? Anong pangalan niya? Tarong nito sa kalmadong boses. Parang hindi naman ito apektado. Hindi ko kailangan sabihin sa'yo. Ibinaba ni James ang hawak na baso sa mesa. May nangyayari na ba sa inyo? Wala ka nang pakialam doon. Hilabnot ni Celine ang kanyang purse na sumuot sa kutsyo ng sofa. Isinara niya ang purse at tinungo na ang pinto. Thank you for your drink. Goodbye. May day tayo bukas, paalala ni James. Nigas ang buong katawan ni Celine. Hindi na ako makakapunta. Aniya at nagtuloy-tuloy sa paglalakad palayo nang hindi ba lang nililingon si James. Damn it, Celine! Isang gabi lang ang hinihingi ko. Nainis ang sabi nito. Mahirap bang pagbigyan yon? Mabagal siyang humarap kay James at pinukol ito ng matalim na tingin. Oo, you never gave me a single night of your time the whole time we were together. Kung ganon, gumaganti ka? Hindi, James! Aniya at binuksan ang pinto. Katarungan to. Sa kanya isinara ang pinto.